Ay, saan na nag-tiktok ka? Hindi ka nagpalit ng tsinelas mo? Hindi, nalimutan ko. Tiktok tayo. Ate, tiktok mo ba? TikTok? Sige. Video nga, naka-charge mo. Naka-live pa yung isa. TikTokers. Hanap ko muna ng magandang TikTok. Ba't hindi ko naka-andar? So, paano ko tingin pandarin din? Eh. Sumilog siya. Ba't ganyan lang ang tubig? Ganyan lang. Tataan. Diba? Maganda yung salamin ni Alex. Singin mo na doon bago tayo mag-alaban. Si ano man siya? Ayun pa yung maliliit lang. Amen! Meron pa doon isa sa likod. Sabi, ano bang mayroon sa kumot sa kantang ito at
Hindi na nakasawa ko rin dyan. Yung sama. Maganuhin, magpariin. Ikaw, bilig ka man. Sabo ko sa ano, yung tahimik. Oo, magkakaroon talaga sa iyo. Buti na kabili ka dito. Kanila na talaga to. Oo, sa kanila. Yan ba, ano yung sabi, ngayon lang namin yung lakas. Pagaduhan. Tulog lang yan eh. Hanggang ngayon, baka pa-paid na yan. Bayad. Ay! Ano ba to ating likod tiyo? Yan yun, Yan ay yung na sinasabi ko. Hala, ito na. Yung kada sila dapat walisin natin to. Oh. Sige, bakuha ko ng ano. Pipilit yan dito. Bakuha ko ng ano. Ano ko. Hindi ko nakita ko yun. Ano ba lang ba? Ay, pata talaga ng biruan. Ng biruan. Tama na yan dyan. Ang galing lang to. Kala ko naman, hindi ka Ay, hindi ko pa pala ito natahi. Ayos na. plastic, di ba pula ka na?
ginagamit hanggang hindi niya nakikita. Kasi kailangan Ang daming haba dito. Haba. Hindi. Testa. Testo. Yung kaya pang yung pesto, ano para sa mo? Angel, habang ang gamot niya. Ate? Hindi niya yung pamigay, dito yung nilutuan. Yung mga ano lang ba, yung mga dito. Sa Dubai, dati sila nagamit. Magkano yan? Ang shipping. So, dami ko na lang yan. dapat ilang dispo sila to. Oo. Ate, saan to? Sa upuan to doon? Sa may baka na upuan? Ito yun? Hello. Ahad kan. The Drifter PH. Bontilla. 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 Oh. Salamat sa'yo. Tika lang yung jacket mo. Oh my goodness. Diyan na. Salamat sa mga nag-like ha.
Hindi ko man siya may tayo eh. Hindi, dito ka muna. Thank you so much for watching. Saan sila to? Yan nilagay namin yan dati kasi yun. Saan? Diyan ito may gilid. Dito na lang sa gilid. Mga basahan na to. Ano ba ito? Hindi nilalabahan yan, oh. Sige na. Lagay lang natin sa baligid. Itong dalawang kundal ko nila bago mo ko dito. Ito. Huwag mo sana. Hindi ako nakalagay sa akin. Pagkabawin tayong lintig na yan. Kailangan magtabi-tabi natin. Ito. It's like the branches of a tree. We grow. Bah! Remain as one. Hindi nga kayo nagkakaintindihan. Ba't dito nyo tinapon to? Ilalagay yan din. Ito basura to? Oo. Kailangan mo muna ng ano. Ay, binasa mo na. Alin? Ngayon po nasan ko sana yung salamin. Niyasa ko naman. Ayan, yung salamin dyan. Yung salamin na isa na ginuha ko. Uy, masarap tong dahon niya pang tinola, oh. Fresh na fresh. Ano yan? Sili? Oh. Hindi naman natin pwedeng kunin. Kailangan itong mabunutan para lumago. Isa lang naman ito. Ito pwede rin to, oh, sa tinola. Oo. Parang tinanim yata itong kunin ko to, Nudso. Kukunin mo. Parang tinanim yata itong ano. Tinanim nga. Nang pumunta kami rito, sabi pa lang yan. Na may bunga. Hmm. Wala akong red eh. Red ba ako? Pag hindi mo ito kinuha, hindi ito mamumunga ulit, no? Kailangan mag-harvest talaga. Huli mo na ako lang yan. Ha? Kaya lang ba Ito yung maanghang niya, oh. Kumuha ka mamaya dito, oh. Hindi no, sa galing.
Munggo. Nag-tiktok man daw ako mamaya. Naka-TikTok na ako ah. Yan ba? Ito oh. Okay na. Ah. Tayong dalawa sana para sa gamit natin. Tatang tayo nila dito. Ang lagi pa kita na sandal kasi hindi ako nagsandal. Ayun na eh. Sa bagay, pwede kong i-add yung baking mamaya. Ano lang ng 30 minutes. Tapos, Iwemasa mo ni imasa. Hindi matulad yan ng yes. ano lang yun. Tingnan ko lang sa conversation natin, nandoon yun. Yung parang pinasa mo yun sa akin eh. Nung pumunta ako ng hospital, ito ako nagluto. Wala ka muna ano. Ano sa ba? Hindi kaya ako magpapagito.
Tingnan mo sa utot mo. Wala, hindi ko naman ano yung ako nakapag Ang ganda pag dito, oh. boses sa taas. Ang ganda pag dito. May sounds kasi, di ba, relaxing. Hindi. Kasi ito na ano. Iwasan ko muna yung dishwasher.
tutuloy ako na yan. Ano na ako? Alam ko na ito dati. Alisan natin doon sa harap. Masyadong madumi. Iwan ko, narinig ko tawag, tumatawag ko ng dito. Tawag ito? Ito dito.
Laurel. Ito, malbar ito. Ano ba yung bunga ng daya? Bayat na. Lemon. Salita mo talaga nila. Ano? Hindi ko maintindihan. Wala man natin itong baga dito. Ano nga ako
Bakit yung labomba na lang lagi lumalabas? Ulitin ba natin sa baga? Hindi ako nag-reply. Hindi ako matulog. Ito, itong girl ko na to, pinakain ko yung friend niya, kaya siya